Today, pupunta po tayo sa Everland. Kasama ko yung mga pogi kong kasama. Yung poging kasama, gwapong-gwapo sa sarili. GGVSS. Ano yun? GGVSS. So, samahan nyo kami, ha? So ngayon guys, aalis na po kami. Sasakay na kami ng bus papunta doon. Siguro mga 2 hours ang biyahe namin papuntang Everland. Isa yan sa libangan ng mga Pilipino dito pag walang pasok. Pinakasikat na amusement park. Ang pinakasikat daw na amusement park dito sa Korea, sa Seoul. Seoul ba yun? Seoul nga daw yun, sabi ni Poging Lamig. So alis na kami guys, samahan mo kami sa ride namin. So guys, ito naglalakad na. So guys, sumakay kami ng taxi na lang kasi kung magbabas kami, halos parehas din ang bayad. So papunta kami ng Choniyok sa station, LRT. So ito, nag-taxi na lang kami kasi nga tatlo naman kami. Kung magbabas, parehas lang ang ano namin expenses. Guys, ito yun. Chika Road, man. Mag-aalaga na lang daw ng aso. Hindi na magkakasawa. Hindi na mag-aasawa. Road to Knights of Rizal. Kung na yung baka minsan machamba nyo sa simbahan, mamimili ako ng kostya. Oo. Ito naman yung pinakamalupit sa lahat. Ang chick boy. Ako naman, siguro kilala nyo na ako. Sige, hagdanan, hagdanan. So, mga 2 oras ata pupunta nun eh. Kaya, ito, chill lang, chill. So guys, ito, naghihintay na kami ng subway. Parating na siya. Siguro mga 2 minutes, 2 station na lang, nandito na sa amin. So bali, transfer kami ng 3 bihis kami tatransfer papunta doon sa pupuntahan namin. So guys, kita-kita lang tayo doon kasi bawal mag-video dito. Mahirap na, baka makulong ako, ibabayad ko itong kasama ko dito. Lalata. Baka kumpiskahin itong napakamahal kong cellphone. Eh, ingatan ko to kasi 2 buwan ko itong sahod. Sige guys, see you. So guys, parating na siya, oh. Sasakay na kami. Tingnan mo naman dito, bukod dun sa train, may pinto pa rin nakalagay, oh. Tingnan mo. Mamaya. Hindi ka gaya sa Pinas. Hindi ka tulad sa Pinas. Pag naitulak ka, patay ka, di ba? So guys, papasok na kami guys, no? Mamaya, vlog mo yung yung palatanda na padating na yun. Oo. Sige guys, tayo na lang kami. Pero medyo malaki naman ang ano namin dito. Para hindi pa gaanong silip ngayon. Alam mo kung bakit?
Wala pang, malamig pa eh. Transfer na naman kami, first transfer namin. So, lilipat na naman kami ng subway. Pang second transfer namin ngayon. So, nandito kami sa escalator. So, nauna na yung isa para makita daw sa camera. Yan ang pinakagwapo namin kasama. So guys, antabay na lang ha. Subaybayan mo kami. Sana wag niyong kalimutan i-subscribe ng channel ko ha. Enmar Pascual in the house, yo! So guys, nandito na kami. Bababa na kami at malapit na po kami sa Everland. So, sasakay kami ng shuttle. So, antabay lang po. Akala ko nandito na ba? Hindi pa pala. So, standby muna dyan. So, tingin-tingin muna kami dito sa labas. Para makita naman namin yung... Ito po ang automatic na subway. Walang driver. Subway dito, walang driver. Ito ang driver dito. Mukhang tanga. Nanonood lang po kami para kaming nasa loob ng isang van. Malapit na po kami sa aming destinasyon. Wala na pasahero. Kami na lang natitira dito. Mga bigatin lang. Tarik-tarik. Mga tigas. Nailabas ko na yung cellphone ko kasi baka ako bawal kanina eh. Kaya di ko baka makulong pa ako dito eh. So, ting. Mamaya na lang pagdating namin doon. Pero malapit na kami. So guys, dito kami sa likod. So, tinitingnan namin yung list. Ganda. Anong lugar na to? Everland na lang. So, malapit na kami sa Everland. Parating na kami ng last station sa Everland. So almost 2 hours yung biyahe namin simula ng Butchon. So, medyo nakakaantok sa biyahe. Sakit na ng puwit ko. Pero naka-air ko naman ng train. Kaya hindi naman ang panahon dito naka-aircon eh. Dahil mag-spring pala. So guys, napakalamig pa rin. ang temperature ngayon dito is Mga positive 4, 3. So, okay na rin siya. At least, hindi naman siya mainit. Hindi naman malamig. Kaya lang nasa Baguio. So guys, maya na lang ha. Hey, what's up? How are you, man? Where you from, man? By the way, I'm from Philippines, man. May I see, I know you, where you from? Kabayan. So kabayan, malapit na tayo. Hindi, kasama ko, gino-joke ko lang. Malapit na kami sa Everland. So, sasakay kami ng shuttle. Okay. Sige na muna, baka bawal. So guys, ito, naglalakad na kami. Papuntang, transfer na naman kami ng shuttle. Papunta na mismo na sa Everland yon. Kasi yung subway, andun lang dyan sa station na yon. So, sasakay pa kami ng shuttle. So, madali naman. Siguro mga 10 minutes or 5 minutes, nandun na kami sa mismo Everland. So guys, kita na lang tayo doon guys. Kasi naglalakad kami. Okay. So guys, nandito na tayo sa Everland. So, I think this is the second time to makapunta dito. So, tingnan natin kung anong nabago. I think 2009, 2008 na last kong napunta dito. So, ngayon, titingnan natin kung ano pa rin nabago. May mga rides dito. Sana may discount kapag foreigner. May discount daw yung mga hindi pa tuli. May discount daw dito. Pero kung tuloy ka na daw, wala na daw discount. So, bibili muna kami guys ng ticket. Para mas sumakay naman kami ng rides dito. Guys, tingnan mo, marami nilang open dito. For ticketing, and then, yun, mga kasama ko, sila boss. Ano masasabi mo, boss? Nandito tayo, boss. Ayaw mo na ito magbayad. Nanano ko muna ako. Boss, ano masasabi mo about this? Yung fucking Everland, you know? Tara, pila natin ito. Sige. Okay. Just wait. Start na lang. So, how much? 24 alone. Oh? Adult 44? Ano mo, isort na lang natin. Pwede ba? So, unlimited rides na yun? Ha?
Sige. Oh, guys, bibili muna kami ng ticket para makapagtambay naman kami sa loob. So, nakakapagod na biyahe. Pero at least, mag-i-enjoy ka dito. So, guys, maya na lang ha. Update na lang maya-maya. Ito na po nga yung mga ticket. Nandito na yung ticket namin. So, 46% discount yung ano namin. So, papasok na kami. Well, nagkamali. Sorry. Doon daw. Joke din Where's it? online. Where's it? Nagkamali kami. Yun sa online pala yun. So, nandito kami. Pinalis kami doon kasi di daw kami mga gwapo. So, dito daw kami mga gwapo. Ito daw yung mga anak ng Diyos. Mga anak ng Diyos. Masasarap. So, guys, nandito na kami. Thank you very much, guys. Okay, thank you. Guys, papasok na kami. Here we go. Ano bang nandito? So, guys, ito. Pag pumasok ka ng Everland, makikita mo, unang makikita mo is simbahan. Guys, joke lang yun. Simbahan lang yung mga princess, guys. Joke lang yun, ha? Huwag kayong naniniwala agad sa akin. Paniwalaan nyo lang yung katabi ko, huwag lang ako. So, guys, ito yon. Walang kakwenta-kwenta. Parang walang kakwenta-kwenta to. Oh. Siguro hindi ako mag-i-enjoy dito. So guys, nandito na kami ha. So, titingnan muna namin kung saan kami pwedeng pumunta. So, tingin-tingin muna. So, medyo bored pa ngayon kasi medyo malamig pa kasi kaya kaunti pang tao dito guys. Pero, alam niyo ba, minsan gustong-gusto ko pumunta dito. Ayaw ko lang kasi napupunta dito because nga, wala nga akong kasama. At saka, may naalala ko dito eh. Something nangyari ng the fast, di ba? So, ngayon, bumalik kami dito kasama ko yung dalawa kong co-works. Mga gwapo, mga big time. Lalo na si Boss Makmak. So, nag-iikot. Asa na si Tope? Nagpipicture-picture. So baka nawawala na yung kasama namin, guys. So ito yung paligiran dito, guys. Nandito kami. So chill lang muna kami, chill. So wala pang aksyon na nangyayari dito. So abang-abangers lang kami, ha. So guys, kita na lang tayo mamaya, guys. Dito na kami. So start na kami sumakay ng cable car. Kasi ay namin maglakad pababa kasi malayo. So sasakay kami ng cable car. Kasi Napakataas ng cable car. kasama ko itong mga kids ko. Si Makmak. At si Daddy, si saan Uncle. kayo papakain mamaya? Mamaya, gutom na naman ako. Nag-ano nga ako kung sino magpapakain eh. So guys, standby lang muna. Mamaya, kakaver ko yung pagsakay namin ng cable car, you know? So, Ito na, kita na. dito na, malapit na kami, nakapila kami. Maraming tao dito. Okay, let's start, man. Let's start. So, maya na lang ha. See you guys. So guys, nandito kami. So naghahanap kami kung anong rides na pwede namin sakyan. Pero parang yung iba kasi guys, mga tagang pang-family talaga to. So maganda dito, kasama mo yung mga anak mo or girlfriend mo. Kasi may yung mga rides dito, yung mga pambata, mayroon dito mga pambata. So ngayon naghahanap kami kung ano namin pwedeng masakyan kasi alam mo naman, tumatanda na tayo. So guys, hanap muna kami ng ibang masasakyan, guys. So guys, alis na kami. Dito kami sa Safari World. So, titingnan namin yung mga hayop dito. Kung anong makikita naman dito. So, sa ngayon wala pa kami nakikita mga hayop. Ito lang kasama ko nakikita mga hayop. Guys, tingnan nyo guys. So, wala pa is bundok ata to. So, chika ride muna tayo, boss. Mga boss. So, what's this? So, sumakay kami ng bus na naman. Ito with my group. And then after that, pupunta daw kami dun sa mga lions. Lions, tingnan natin kung mayroon.
So, abang-abang tayo. Yun, may gate pala dito. So, makikita mo. Dito ata yung mga hayop na. Wala, anong gagawin dito? Asan ang tiger dito? Kakatayin ko. Wala naman ah. Pinaglolo ko ata tayo dito eh. Utang bilis, ito na yung puno puti. Asan? Salubungin natin. Uwi na sila. 여기 제일 처음 만나볼 동물 친구는 푸른 눈을 가지고 있는 굉장히 멋있는 친구죠. 우리 백호 볼게요. 백호 친구 가장 Ano ba yun? Yun! Unang hayop. White lions. Like that. White lions. Sol. Yun! Nakita ko na. White lions. So, oh, come on, what lions? Oh, you see that? Ooh, bye-bye! 여기 왼쪽 땅바닥 있고요. 오른쪽 나무 위쪽에도 있냐 왼쪽. Yun pa yung isa, oh. 여기 보이는 녹색도 굉장히 Kung sa amin, delikado to, mapupulutan na to. Yun, dun sa taas naka ano, nag-stay. Tulog ata siya eh. 왼쪽 바위 위쪽에 우리 백호 친구가 Ayun daw ang isa. 네, 이 친구는 백호 중에 유일한 Yun, 수컷이에요. nakikita ko na, oh. 우리 칸 친구 굉장히 멋있는 친구 이 친구 조금만 지나서 tayo. 우리 이번에는 사자 만나러 사자 사파리를 한번 가볼게요. Yun, papasok dito. Ay, nakakapagod rin. Alam mo kung saan napapagod? Sa kakapila, Diyos ko. Sobrang pagod na magpumila dito. Ang maraming tao. Hindi nito lang makikita mo. Oh my God. I hate drugs. Yun. Pag tumingin ka, akin ka. Tingin ka, akin ka. Pag tumingin ka, akin ka. Yung nakatalikod na yan, yung blondie yung buhok. Pag tingin ka na, please. 1, 2, 3. Oh, malapit na. Ay, check ko yan, check ko. Diba? Tingin ka, dali, please. One more time. Okay. Titingin yan. Pag natingin yan, akin ka. Wala, parang pangit din pala to. At least nag-ano sila ng gas. No, nakabawi-bawi sa entrance fee. Alam mo kung magkano yung entrance fee dito? 40,300. So equivalent of 3,000 sa atin. 2,000, gano'n? Equivalent of 2,000, right? Sa Pilipinas, yung 2,000 mo, magbabar ka, may chicks ka na. Tama ba yun, di ba? Medyo maganda na yun, di ba? So, tingnan natin kung ano pang makikita dito. 여기 사자 만나기 전에 저기 오른쪽 친구 한번 볼까요? 오른쪽에 What's that? Ano yan? 네, 근데 이 친구 잘 안 보이고 열이 잘 보이는 친구 만나보러 바로 가볼게요. Tulog eh, tulog. 사자 친구 가격대에 붙어 있어요. 저희 사자 친구 Oh, yun. Look at that man. 여기 먼저기 The lion man. Lion. 사자 친구들 열이 조금 멀어요. Tiger. 가까이서 만나보도록 하죠. 우리 지금 보고 있는 저 친구들은요 모두 다 아프리카 사자예요. 네, 이 아프리카 사자 사파리 Ano 월드 yun? 굉장히 많거든요. Yes. Kala ko kung ano na. 우리 사자 친구 Look at that man. Wala kwenta, sabi ko. Yun! Hey! 우리 아파트들이요. May yain, oh. 저기 오른쪽에도 잠을 자고 있는 이 아파트.
예측인데 암치국은 굉장히 쉽죠. 갈기 있으면 Nakakatakot, no? 이번에 오른쪽이에요. 오른쪽 굉장히 가깝게. 가자치기. Na, ito na! Look at, man. Ito yung gagawin kong alaga sa bahay ko, man. 네, 이 친구들 보면요. You can see that. 있는 친구들이 조금 많이 보여요. I will catch you. 네, 이렇게 잠을 자는 게 맞아요. 우리 사자는요. 하루 평균 16시간 Yo, 잠을 자는 친구예요. sinira nila yung sasakyan, no? Ginawa nilang pulutan nila. 여기 왼쪽에 이 사자 친구는요. 장국이 먹으러 달려가거든요. Yun. 장국이 드세요. Hey. Hey. 멋있게. Yun! 여기 장꾸러기들은요. Yun, marami yun, oh. 잠을 잡니다. Kaya pala, oh. 장꾸러기들 잠을 자는 거 오른쪽에서 볼 수 있죠. 네, 이제 이 장꾸러기 지나서 우리 이번에는요. 다른 호랑이 만나보러 갈게요. 우리 황혼 친구 보러 가죠. May mga pumapasok kaya doon tao? Nakakatakot, no? Tapos na yun? Yun lang po, makikita. Sige na po, malulubat na ako. Ha? Peace out, man. So guys, pauwi na kami. Medyo stress ang nakakapagod. Ito, sigurado nito, pagod pagdating ng sa bahay. So, babiyahe kami ng almost 2 hours pa yung biyahe namin. Pauwi na po kami. So, paalam Everland. Next time ulit, balik dito.